Ah! Bongga bells! At least masaya ka naman, no? Di ba? Kung siya yung dress, ang bongga rin. Hey guys, welcome to my channel again, and I have another beautiful girl next to me. I'm doing her graduation makeup, and yeah, and that's the before, and we'll see the after. Before? Yeah, her name is Pao. Hi Pao, welcome to my channel, and say hello to them. Hello. So yeah, and now let's begin with the makeup. May sweldo ka sa YouTube ate. Hindi agad-agad. Meron na din. Oh my God. Char. Mag-vlog din ako. Kasi mag-vlog ka na. Oh, mag-vlog na daw si ate. Ano i-vlog ko? Ano bang gusto mong makeup? Pack or mild o Pack. Pack na pack. Yung malayo pa lang, pack! Yun Yan, na char. ng pack na makeup. Hindi ate, yung simple lang. Simple na pack. Oo. Para alam na natin kung paano mag-work yung mga product on your face. Eto. So guys, yung aking kliyente, oh wow, look at this! Estee Lauder double wear. I'm planning to use my toothpaste, but we'll go for this double wear. Oh, I haven't tried this one yet. Anong shade ka? Ayoko sa mga foundation na Ganyan. maganda yung pump kasi very messy ito. In-offer nila sa akin ate, bili daw ako ng pump, $20. Sabi ko, $20, sayang. Ayan ang mahirap sa hindi pump. Okay lang. Kasi hindi mo makontrol yung kanyang distribution. Linisin natin. Kawawa naman ito. Messy siya, no? Super. Okay, guys. Estee Lauder double wear. Oh. Ay, bibili na ako nito. Really, nakita. Oy guys, nakita niyo daw yung YouTube ko. Seriously, hindi ko alam. Tapos natandaan ko. Ayun guys, ang ganda ng foundation. No? Ay, very bibili na ako niyan. Guys, she want peachy makeup, like orangey peachy makeup look. So, her request. We'll see if I can do it.
ano siya, yung pinagtanggalan ng scotch tape. Lumang vlog pala yung napanood ko, ate. Pag tinanggal mo yung scotch tape, matanggal yung foundation. Kaya ito na yung gusto ngayon. Okay. Tapos yung takpan natin yun. Parang mahirap naman to, ate. Kailangan tapos i-blend. Yan, kasi ito hindi. Maano siya. Sinong favorite mong YouTuber? Wala. Ay, wala daw. Ikaw! Ako daw. Pinapanood niyo daw ako, guys. Hindi ko alam. Nanonood pala sa akin. Wala. Hindi na. Pinapanood mo ako. Yung ni. Kala ko nga walang nanonood sa akin dito sa account to. I normally ask them to do their lashes because they feel the sensation, because normally my client when I did it, they nagbo-watery yung eyes nila and masira yung pinaghirapan ko. So, okay lang naman sila na, okay lang sa kanila na sila yung gumawa. So, her mascara, she want waterproof. So, I use the Rimmel waterproof mascara. This is my favorite. So this is the ordinary what's that? Mascara. While she's doing her mascara, I use the Huda Beauty Coral Obsession for the center of her lids. As you can see that, you see the shine? That's that. And then I put, what's this? Colourpop Candyman was the shade. Colourpop Candyman Super Shock Cheek. This is like highlighter, but you can use this on your eyelids as well. Para magkaroon lang ng parang chrome effect. See? So you can see that? Ang ganda, diba? That's Colourpop. Hey guys, we're done the lashes. We're doing the contour, bronzing at the moment. Excited na niya buksan yung mata niya. Sabi ko, wag muna. Ay, ang ganda. Ang ganda. Ang ganda sa camera. Excited na to sa kanyang nose contour. Ay. Oh, grabe ang itim ko. Parang hindi naman pang simple day makeup to, ate. Parang parang ikaw yung makeup. pang formal to, ate. Ano sabi mo kasi pang ano? Di ba sabi mo simple na pack? Parang mas umano yung pack. Alam mo ba yung brand ng pack? Sure, Yung Tarte, Shape Tape, mga ganun. Yung concealer. mahal. Mahal, di ba? Kumusta ang mata? Okay na siya. How's the eyes? Sure, girls. Simple lang usapan da. Simple yung usapan. Mas nag-pack siya. Hindi yan simple. O, diba? Buhay na buhay!
Okay tayo yung orange, ate. Cherry bells lang siya. Oh, okay. Sige. Lalagyan pa Ayan na po, ang kalahati ng kanyang hair. Guys, hindi pa tapos yung kanyang face ha. Wala pa yung highlighter. So, highlighter is life. Pang-last na talaga yung highlighter. Para pang ano yun. Ang bilis naman mag-curl. Ate, sure na hindi ka mag-summa cum laude mamaya? Actually nga, surprise ko yun sa family. Oh, really? Char. Pag mamaya, mayroon talagang sisigaw talaga ako. Magsispeech Masaya ako pag ikaw yung summa cum laude, tapos ako nag-makeup, no? Ba't ganon? Ang aking face sobrang dark. Sobrang tan. Ate, nakikita ko sa camera. Sabi natin, simple. Parang pang bride na to. Okay lang yan. Ikaw naman yung summa cum laude. Parang pang bride na yung makeup. Ay, alam mo na, pag ikasal na ngayon. Pang entourage na to. Ah. I don't know how to do simple makeup. Kasi, like, ito na yung simple ko. This is my simple makeup. Hindi mo ba expect yan? Hindi. Kasi sabi natin, ano, konting pack lang. Sa'yo, pack na pack. So, siya na yung make-upan mo ate? Or yung buong entourage? Uy, grabe ka. Isa lang. Tsaka yung groom. Isa dyan. Tapos, braid natin, di ba? Meron mo ano. Favorite ko yung, so that's the hair braid. Yung braid lang. Guys, meron kaming ginayahan nito ha. Baka sabihin nyo, ano lang lang. Ay, mag-highlighter na po kami. Ay, ang ganda mo. Ay, wini-wet mo siya ate. Mahal siya, pero ang ganda. Ano na yung tong napagalan ko naman. Simple. Simple look. So, I'm going to use this next for setting spray. Ito muna akong makbo. Happy with that? Yes. Simple. Simple look. Very simple. So, mag-base ka na dito, right? Sige. Tingnan mo. Ayan. Beba! Bongga bells! Guys, ayan na po siya. Naka-base na po. Kaso lang, mayroon kaming a little bit of problem here. Kasha! At Kasha. kinaya. Kumasya ang size 6 na damit. Kumasya ang size 6 na dress. Hindi na makahinga. Kamukha mo si Michelle Pang. Pag i-edit ko yan, ikaw na talaga. Sige, tingin ka muna dito. Lockdown. Yung talagang lockdown. Hindi. Hindi yung mata lang. Yung mata lang. Patulog na ako ate. Patuloy naman. Mas naman siyang makeup sa dress. Patulog. Matte yung foundation ni Estee Lauder, no? Tama talaga. Teka lang. Maganda yung kulay ng dress mo. Ang importante, nag-transform na tayo. Ay, meron. Naka-on pa yung camera ko. So, alright guys, that's the finish. Final look of my clients for Patingin ko. graduation makeup. I don't wanna show my face because I'm so like
Nahiya naman ako tumabi sa ito eh. Diba ang liit ng waist ko? Akala nila totoo, hindi nila alam. Huh. Pag-blue na ako kaya ate, hindi na pitch yung makeup mo. Yes. Patingin. Ulo. Sabi ko nga, dapat fitting eh. Ay, ang ganda. Ayan na po, nagmamatcha na po siya. Ay, cutie siya! Ayan na! Tumbo talaga pag gano'n. Gano'n naman yung hawakan mo kunwari yung... Yan. Ito, maganda yung camera mo talaga. Pwede pa picture nandun sa camera mo, hindi na video. Sige. Paano mo picture ate? Yeah. Picture na yan? Ay, hindi. I-screenshot ko lang yan. Ganyan, no? Ate, oh, ang ganda ko dyan, no? Dyan, no? Sige, oh, tingnan mo yan, no? Ate, pwede picture yan, ate? Dito na nga. Maganda yung camera ko. Ano ba yung... Michelle Pham. Ito nga talaga si Michelle Pham. Tuntua ka sa sarili mo. Super. Ako rin, natuntua sa sarili mo. Natutuwa sa aking creation.